my YouTube channel. At today's video, magpipishing tayo. Yan, inaayos na ni Basyang ang ating fishing rod. Fishing rod ba bakla? Yan. So, samahan nyo kaming mag-fishing. So, kailangan natin maglagay ng paeng pag magpipishing tayo. Ilalagay natin siya sa fishing rod. So, tulungan nyo kami. O, bakla. Lagyan mo apat. Apat? Ayan, apat. Bakla, hawakan mo muna. Sige. Papasok ko lang doon. Oo. Ingat ka ha. Oh my God, mahirap pala maging fisherman. Oh, yan. Oo nga, mahirap siya. Yan. Apat. Kailangan apat siya. Apat daw. Tatlo lang Apat. yung ano mo. Tatlo eh. Okay. Oh my God! Mahirap pala mahirap maglagay ng paing ate. Tanong Kuku... mo. Aray, aray! Ayan, na ano nga ako ate. Kasi naman, hindi mo tinitingnan. It's okay. Tanggalin mo kasi yung nasa kamay mo. Isa. Yung pang ano mo ng telepono. Hindi, ayan, okay na. O yan, bakla, may isa pa? Wala na. Tumalay ko nga! Paano to? Ihagis mo ulit. Bubuksan ko ulit? Hindi. Ano mo muna. Ikot mo muna. Okay, alam ko na. Okay? Okay, ano? Okay. Tapos pagkayari, tinuro ko sa'yo. Oo, ulit. Wait lang. Bakla, ito, gagano, diba? 1, 2, 3, ay! Musali sarili mo dyan, baka lumangoy ka doon. Ibalik mo ulit sa dati. Hindi mo maikot yan. Yan. Wala pa. Hintayin mo. Wala naman eh. Paano magkakaroon ni Diyos ko, Maria Joseph? Bumaba ka kaya doon sa baba. Babaan mo pa. Lakasan mo yung hagis. Para malayo. Baka mahagis ko kay sarili ko. Lumangoy ka doon. Lumangoy ka dyan. Oh my God. Sana nga hindi mainit sa hapon. Punta tayo ng Kidmark, ano? Yan, ganyan na Sa siya. bridge. Tapos Oo hintayin nga ko na, lang. sayang. Bukas punta tayo. Okay na yan. Sayaw-sayaw. Professional fisher. Hindi ko makita, ilawan mo nga. Wait lang. Yan, we are here. Oh. Ito ang aming fishing rod. Ay, hindi kami makakakuha ngayon na... Ay, Ako kuha mo. hindi kami makakakuha ng fish ngayon dahil it's low tide. Tingnan mo, oh, lakas ng Pero hagis marami nila. silang may nakuha Ah, sila. lakas nga kasi yung hagis. Oo nga. Yan. So magpipishing lang tayo dito. Yan mga friendship, mag-iintay tayong dumating yung isda. Sana pala iniwan natin doon. Pwede naman eh. Ay, kaso pag kumagat na. Tatangayan ng Yeah, mga friendship, habang nag-iintay tayo ng isda. Nalalangoy papunta sa Kainan sa tabi ng dagat. Ito po yung isda na nakuha namin na prito na. Naprito na po yung isda. Dito. Yan. Hindi yan Very ang- nice Malapit place area? here. Yung papuntang BCC. Yan. Yan, nangingisda din sila. Yan mga friendship. I hope you like
our experience to do the fishing for today. So, I hope you like this video, and please don't forget to put your comment below, and please don't forget to put your like, share,